Guys, today's video is baked turkey legs. Ito yung mga ingredients natin ngayon. Turkey, potatoes, sweet potato, lemon, onion, garlic, and spices. Samahin na natin ngayon ng mga ingredients. And squeeze that orange para sa citrus flavor niya. Ayan, ilagay natin siya sa baking tray. Tapos, ibibake natin yan siya for 230 minutes. Luto na yung oven bake turkey legs. Yummy! Don't forget to subscribe, like, and share. Looks so yummy.